tingnan mo doon. Ako dito. Right.
ganito yan. Kapag kahit wala ko na sa tao, mas na nagsakat ka. Parang sa tuloy mo. Pumunta na yung double yun. Yung double yun, di ba? Kaya mo, i-expose yung shoulder. Kaya, i-expose niya yung shoulder. Diba? Ganyan lang, ikaw. Huwag ka gagawin double yun. Expose mo yung okay lang, pero nanginigado ka pa lang. Ano pa? 4-7 yan. Gusto mo yung letter double yun? Oo. Huwag gagawin double yun. Mukha mo. Diba? Diba? Sa kanya natalik. Hindi maganda. Kaya po. Ayun, nagawa mo. Nagawa mo. That's all. Gusto mo, Gino, 1 minute time? Wala.